Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa ating Louie TV. We have been invited ng isang cafe dito sa San Quintin, Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, puntahan na natin at tignan natin ang kanilang menu. Ito na in 1, 2, 3! At andito na nga tayo mga kalakwatsa sa Snow Cream Cafe dito sa San Quintin, Pangasinan. Grabe o diba? Nag-teleport pa tayo para makapunta dito mga kalakwatsa. Bisitahin na natin ang kanilang cafe. Kaya tara! Papunta na tayo ngayon sa shop. Pero bago ang lahat mga kalakwatsa, huwag kalimutang mag-subscribe sa Louie TV. Familiar ba kayo sa daanan? Diyan ko kasi siya nakilala pero iniwan niya lang ako. Charis! Eto na, malapit na tayo mga kalakwatsa. Kapit lang. Ang Snow Cream Cafe may tatagpuan sa Gloria Building, Zone 3, San Quintin, Pangasinan. Target locked. Okay, nandito na tayo. Pasok! Alam nyo ba mga kalakwatsa na ang kanilang store ang ginawa lamang within 3 weeks? O diba ang bongga ng pailaw? Pak! Pamay na lang ng kanilang plantita, mura lang yan. Charis! Alright mga kalakwatsa, o diba nalibot na natin ng Snow Cream Cafe dito pa rin sa San Quintin, Pangasinan. Mga kalakwatsa, kasama ko ngayon ang owner ng Snow Cream na si Ma'am Chel. Ma'am Chel, maraming salamat po sa pag-imbita po sa amin dito sa Louie TV. And Ma'am Chel, para po sa ating mga manonood at sa mga kalakwatsa natin, paano po ba nabuo ang Snow Cream Cafe? Okay, so Louie, actually, I'm grateful by the way na nandito kayo, And first of all, nag-start po si Snow Cream nitong January lang. Nag-open kami noon. Actually, nag-try lang ako sa baking. So, it's a no-bake cheesecake. Doon kami nag-umpisa. So, binenta lang namin siya online. Hanggang sa this May, kasi nag-susupply na rin kami sa mga restaurants, sa ibang cafe. So, nag-decide na kami nung May na magtayo na lang ng cafe instead of, para we can also cater yung mga other customers. At the same time, dito na sila pupunta instead dun sa house. So dito, tinayo namin to in 3 weeks time since May. Tapos nag-open na kami by June 8. And then nag-grand opening kami ng June 18. So dun siya nag-umpisa. Para lang at least iba matikman na yung mga cheesecakes namin. At the same time, magkaroon din kami ng other foods na pwede namin i-serve sa kanila. Like yung mga drinks namin. Tapos we've come up with our other products na kami din yung nag-formulate nung mga recipes. So, yun. Alright mga kalakwatsa, so nalaman na natin kung paano nag-umpisa ang Snow Cream dito sa San Quintin, Pangasinan. At grabe, sobrang excited akong tikman ang kanilang cheesecake dito sa kanilang shop. And grabe, naaliw lang ako at ang cute lang Ma'am Chen. Bakit po ba Snow Cream Cafe ang pangalan po ng shop po niyo? Yeah, normally kasi napagkakamalan kami nagbebenta ng ice cream dahil dun sa Snow Cream. Pero actually, kaya ako naisipan yung Snow Cream noon is kasi tinignan mo every time na ginagawa namin yung cheesecake, yung pinaka-cream niya, mukha siya kasing snow. So, doon nag-start. Kaya, Snow Cream Cheesecake. Tapos, nung nagkamag kami ng cafe, naging Snow Cream Cafe na siya.
O, diba mga kalakwatsa, hindi nyo na kailangan bumiyahe sa ibang bansa. Dahil dito sa snow cream pa lang, nakakakita na kayo ng snow. Hindi, charot lang mga kalakwatsa. So, Ma'am Chel, imbitahin po ninyo mga kalakwatsa natin pumunta dito sa Snow Cream Cafe. Ayan, so sa mga subscribers, especially ni Louie, thank you and we look forward seeing you here. Come and visit us para matikman niyo yung mga exclusive products namin. We can offer you yung mga products na sa amin nyo lang makikita. Like the first, cream cheese in a cone. So makikita nyo lang yan dito sa Snow Cream Cafe. And the rest, matitikman nyo rin yun dito mismo sa Snow Cream Cafe. O, di ba mga kalakwatsa, kauna-unahan dito sa San Quintin na cheesecake in a cone. So, grabe, excited na ako mga kalakwatsa. Alam kong excited na rin kayo, kaya tara, tikman na natin ang cheesecake at iba pang pagkain dito pa rin sa Snow Cream Cafe. Okay mga kalakwatsa, panoorin natin ang preparation ng kakainin nating food. Tada! Ayan na siya! Alright mga kalakwatsa, grabe! Andito na at na-serve na ang ating food dito sa Snow Cream Cafe, San Quintin, Pangasinan. Grabe, excited na ako mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, unahin na natin ang kanilang pesto pasta. Ito pa ang isa sa mga best sellers nila pagdating ng pasta. So next naman natin mga kalakwatsa ay ang Korean garlic bread. Okay, let's go. Ito po siya. At syempre, hindi mawawala ang cheesecake. Ito po ay isa sa mga best-sellers cheesecake nila, ang blueberry cheesecake. Nag-order din po tayo ng kanilang trending drinks dito sa Snow Cream, ang cafe latte, mga kalakwatsa. Fun fact lang, ang cafe ay syempre coffee, ang latte naman ay milk. So combination po ito ng coffee and milk. That's why ito po ay tinawag na cafe latte. Okay mga kalakwatsa, so titikman na natin ang kanilang pesto pasta dito sa Snow Cream. Let's go! Grabe, excited na ako. So may nakikita ko ditong lemon at meron din pong shrimp mga kalakwatsa. So let's go! Samahan niyo ako sa aking first bite. Let's go! Grabe mga kalakwatsa. So ang nalasahan kong unang-una mga kalakwatsa sa kanilang pasta is yung shrimp po niya. Grabe rin yung herbs, yung combination ng herbs niya. I think ang herbs po na ginamit nila dito sa Snow Cream ay yung parsley at saka basil. At mga kalakwatsa, fun fact lang, ang sabi po ng may-ari ay yung basil po na ginagamit dito sa kanilang pasta ay tanim po nila mismo sa kanilang bakuran. O diba? Napaka-productive, grabe. Kudos sa inyo, Snow Cream San Quintin. Tikman ulit natin mga kalakwatsa, let's go! Okay mga kalakwatsa, siyempre may nakita kong lemon dito. Subukan naman natin i-squeeze
ang lemon dito sa kanilang creamy pasta. Let's go! Ay, fairness, ang sarap talaga mga kalakwatsya. Okay mga kalakwatsya, ang next stop naman natin ay ang kanilang Korean garlic bread. Grabe, first time ko lang makakatikim ng ganitong bread. So let's go, tikman na natin. Okay, fun fact lang mga kalakwatsya, ang kanilang Korean garlic bread ay sila mismo ang nagbe-bake dito sa Snow Cream San Quintin. O, diba? Hindi ito basta-bastang tinapay lang mga kalakwatsya dahil sila mismo ang nagbe-bake. So, let's go. Tikman na natin. Grabe, yung cheese. I'm not sure kung cheese ito mga kalakwatsya, pero napaka-cheesy niya. Pagkagat pa lang ng bread. At yung garlic flavor mga kalakwatsya, nalalasahan din talaga siya, pero talagang nangingibabaw yung cheesiness ng kanilang Korean garlic bread. Okay, grabe, excited na ako mga kalakwatsya. First time ko lang, totoo yan mga kalakwatsya, first time ko lang makatikim ng cheesecake. So, nakikita ko lang to sa mga K-dramas, mga kalakwatsya, pero ngayon matitikman na natin ang cheesecake. Isa ito sa mga best seller nila dito sa Snow Cream, ang blueberry cheesecake. Okay, mga kalakwatsya, napapansin ko talagang Snow Cream ang pangalan ng kanilang cafe dahil parang snow nga talaga yung nakapalibot dito sa kanilang cheesecake mga kalakwatsya. So let's go, tikman na natin ang kanilang blueberry cheesecake. Ay, ang bongga. Talagang grabe, super creamy. Wow, oh my God, ang sarap. Grabe, wait lang mga kalakwatsya. Mamaya na yung review natin dahil gusto kong lasapin. Ang sarap niya, as in first time ko lang makatikim ng cheesecake. Ganito pala, as in, wait lang mga kalakwatsya, isa pang bite. Okay, grabe. Guys, mga kalakwatsya, na-amaze ako sa lasa ng kanilang cheesecake. Hindi po siya sobrang tamis. Yung creamy ng kanilang cheesecake, yung milkiness niya, natikman natin. Yung lasa ng blueberry niya, hindi lang talaga basta-bastang blueberry. Grabe, the best. Hindi, yung kahit alam natin na lahat ng sangkap dito ay matatamis, hindi po naglalaban yung tamis niya. Hindi siya sobrang tamis. Napakasakto lang at napakalamig niya. Kapag kinagat natin, parang ice cream. Ay, hindi ko alam kung ganun talaga ang cheesecake. Pero grabe, wala akong masabi. Kaya ilang beses tayong sumubo mga kalakwatsya dahil napakasarap. So, saktong-sakto, tamang-tama mga kalakwatsya. After nyo kumain ng pasta dito sa Snow Cream, saktong-sakto kanilang dessert na cheesecake. At ang best seller nga nila ay ang blueberry cheesecake. Grabe! Let's go! Alang sarap ng cheesecake. Grabe, wala akong masabi. Sarap. Parang mga kalakwatsya, meron akong bagong paborito ngayon, ang cheesecake ng Snow Cream. Dito lang sa San Quintin. Mga kalakwatsya, syempre, hindi mawawala ang panulak natin. So let's go, titikman natin ang cafe latte mga kalakwatsya. Okay, actually mga kalakwatsya, fun fact lang para sa akin naman, hindi po talaga ako nagko-coffee. Pero mga kalakwatsya, titikman natin ang cafe latte. Siyempre, cheat day natin ngayon. At hahaluin natin mga kalakwatsya, kailangan po ninyo siyang haluin dahil nga ito ay combination ng coffee at saka milk. So let's go!
Grabe, oh my God. So mga kalapatsa, talagang matagal-tagal na rin akong hindi nainom ng coffee, pero wala akong masabi. Tinalo ang 3-in-1 coffee ng kanilang cafe latte dito sa Snow Cream. Dahil unang higop mo, coffee talaga yung matitikman mo. Syempre, cafe latte nga. Pero sa bandang huli niya, matitikman mo yung milkiness ng kanilang cafe latte. So, grabe, great. Na-amaze ako sa food na inaahain ng Snow Cream San Quintin. Alright mga kalapatsa, alam kong na-miss nyo to. It's time for our Find Your GCash Prize. May ipapahanap ulit tayong GCash Prize dito pa rin sa Snow Cream Cafe, San Quintin, Pangasinan. Dito po natin ilalagay mga kalapatsa. So sa mga nanunood, kung gusto po ninyong manalo ng 150 pesos loader GCash, hanapin nyo lang po ang Find Your GCash natin dito sa Louie TV. Dito po natin ilalagay ang ating prize. Let's go! Alright mga kalapatsa, syempre, kailangan po ninyong bumisita at pumunta dito sa Snow Cream Cafe at mag-order na rin ng food dito. So let's go! Good luck po sa mananalo nating mga kalapatsa. So mga kalapatsa, kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog. Dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.